Hoy! Hoy! Bigbigan! Ang pakunay ka magtambak. Ano nga bigbigan? Bigan! Nag-ring ka, nangang ka, natulog ka manin? Matulog ka magmamanimin? Ang pakunay pa. Kailangan ka na yun. Napalang na makapanukar. Simumula ka. Ang pakunay. Abi ko makamanong ka muna ka. So, makapanuk ka. Di ko mapanawanan na eh. Wow, maganda tayo nag-exercise. Kamu na bisip mo ni. Kamanin. Kamananagan? Nandani ka ganakin. Apa yung madala ka na? Hindi kami madala ka. Mananagan na ka ganyan. Ika-exercise mo. Ano na? Gurka. Ginanak mo. Ginanak ang pera sa... Ginana no. Exercise. Dada ni batokin sa ulo. Ano na? Dapat pag-push up mo na. Exercise. Gurka. Damdaman. Umawong ka. Dali batok ka niya. Gurka nga ron. Hindi ko. Damdama. Ginanak pero dapat Ay, nabanog ka. Matulogin sa bumawong ka. Nabalo ka nga ganangan. Ginanak pa lang. Sakto exercise. Ituro ko ba tape? Amo mo natin baklat. Yaman tayo baklat. Kung ko na ba? Lumangan. Matulog pa lang. Sa ito mo na-quest ko ya sa'yo. Tapos jaya. So, dalihin ka talpas pa lang. Tutulog eh. Yung gatanak pa talaga. Parang push up dito damdama. Inagtog jogging. Jogging ka ako din. Itanong niya lang. Inagtog jogging. Yung rin mo lang ta. Inagtog Ano jogging. kasi pinag-jogging mo? Inagtog jogging. Bikalat namin na. Kinakano kasi pinag-jogging mo. Damdama. Sakto makamon. Alam mo, bumawong ka. Damdama pa ka po. Mabalog ka, mamatulog, bumawong ka. Bigbigat. Tuturo ko, bubrang tuturo. Ada ka init na tutok ka, ulo mo ni. Nagpag-jogging mo na ako. Itatangaro doon na produkto ni Bagam tuman masan-burn ka, nag-jogging ka. Saan ka na lang ako pa ako na yun? Laburang ka. Siguro kaya nagpag-jogging mo. Ikaw ba? Nagpag-jogging mo na ako. Itatangaro din, bulgin ka. Sakto ko mga kapag kaya nag-jogging. Itangaro din. Wow! Katod ka. Naman. Nagtatan. Hoy! Di main kag-jogging. Di main kag-jogging. Nag-jogging nga! Jogging kita? Come on, jogging! I-jogging o makakar. Ayak po, anak ka di saritaan, jogging ko na. Ako may bagam nga jogging ko, makakarap pa uni ka magtambag. Kiti jogging matik nga umakar. Ijijerwar. Kinaulang ka mga kami na, jogging mo dati ka na yung iso na isa, makabandaw, jogging. Jogging kita? Jogging. Ano yung tabar pa nga rod? Push up ka. Ano nga, barbell tayo, pag push up dito. Adueng, iso nga rod. Saan na magka-dito, pag push up. 3, 4. Nakasausan. Sinutang yung suro kanya makasausan na deta. Kasto, yun ay baka mga baliktad mo sa akin. Kasi hindi usap si Busa. Apa unay kan? Seng, makamalog siya. Oh, tapos nagsapatos ka pa dita. Wala pa ka din. Katalog pero ko jogging kasi di ka baruan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alam kayo mo balik ako. 1, 2, 3. Paula, kaya po, makabalog. Iso kayo matulog ka mong pera. Ano? Ano nabanog ka dagusin? Pag-exercise na ko. Hampay nalpas di kanta. Isto lang. Makabalog ko rin. Exercise pa ko na ka matulog.